Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Ang tagal kong hindi nakapag-vlog. Bakit? Kasi diba, bumalik na ako dito sa Qatar at nabisi sa work. May mga nagawa ako nung naka-quarantine ako sa hotel, pero hindi ko pa siya na-edit dahil wala na nga rin akong time mag-edit. Then, after that, nakalabas naman ako, busy sa customer and everything. So, ngayon na lang ulit ako makakagawa ng makeup look. At ito yung gagawin kong first makeup ko ngayong taon ng 2021. At ito yung color of the year ng ating taon, yellow. Lagyan mo ako ng nails ko para sure na talaga teterna sa gagawin kong look ngayon. At yung mga ibang video ko na luma, is i-upload ko pa yun siya, i-edit ko na lang, at baka i-upload ko sa Instagram ko, or maggawa na ako ng mga parang short clips para sa YouTube channel ko. So, yun. Sana magustuhan niyo yung look na gagawin ko today. So, start na tayo. Magsisimula ako sa paglalagay ng moisturizer. So, as always, ang ginagamit ko is itong Fresh Skin Lab na Tomato Glass Skin Water Drop Cream. Since namamaga yung mata ko, ng eyebags ko, kasi hindi ako nakakatulog. Ewan ko na yun, bago pa ata ako. Char! So, ito, gagamit ako ng eye cream ng Lux Organics na Bright Eyes. Tsaka ano lang, para mapanatiling moisturized at hydrated ang ating under eye. Ang ingin nila sa labas, kasi sila sila. So, pinalamas ko sila dito kasi mag-vlog na ako. Mga kasama ko sa Then, for makeup primer naman, ito yung gagamitin ko is yung Pretty Secret Oil Control Pore Minimizer Primer. So, sa foundation naman, ang gagamitin ko is itong MAC. MAC na NC25 and NC35. Kasi gusto ko yung kita pa rin kahit pa paano yung talagang balat ko. Naririnig na naman siguro sa mga vlog ko yan na hindi ako fanatic ng mga full coverage foundation. Kahit buildable to, hindi ko na ito i-build. Concealer, itong Muse na creamy concealer. Nginyo! And for contour naman, gagamitin ko is itong Focal Your Face Contouring Stick in the shade Coffee. So, brush naman ang gagamitin ko is yung aking Golden Rose na actually it's a powder brush. Pero ginagamit ko siya for contour. So, yan. For loose powder, I will use a Coty Airspun. Yan, para iset ang aking under eye at itong buong look na to. Kasi pwede kayo magtaktak girl. Since maglalagay ako ng eyeshadow ngayon, maglalagay ako ng excess powder dito. Pero nakaset na yan. Hindi niya nakakainin yung mga powder na ilalagay ko pa dyan. But I would love to do it like this. Para mas lumit pa yung ilong patignan. So sa eyebrow, start ako dito sa brow stiletto na dalawa yung kulay niya. At gagamitin ko lang yung clear. So, mag-spray tayo ng any face mist or setting spray na meron kayo. Na ganyan lang to, mga kaso. Ganyan. Then, yung eyebrow. I'm gonna brush it. Ito ko style bushy, kahit wala naman akong ibang bushy. Gamitin ko is yung Anastasia Beverly Hills na eyebrow pomade in chocolates.
pwede tayo mag-use anytime ng concealer. So, gamitin ko pa rin tong concealer ng Kindness. At lilinisan ko lang dito. Diyan lang sa may art. Kung meron kayong eyeshadow primer, much better. Pero since wala pa ako nun, bibili pa lang ako. Mas maganda yon kaysa sa concealer. Kasi concealer has texture. So, meron din tong oil. So, ang eyelids natin is literal na talaga nag-oily din. So, concealer might not be a good choice for eyeshadow. Pero since kung wala nga kayo, pwede naman to. Pero isa-set nyo na loose powder. Ako yung brush ko na lang din. Then for the eyeshadow, I have this iMagic Professional Cosmetics eyeshadow na may isang yellow. May isang yellow dito. But I will blend my makeup with a little bit brown. I will use this very light brown here para sa sa eyeshadow base natin. Okay, so I have this white cream narito ko dito sa pinagkatrabawan ko. And I will put it on my lids para maging eyeshadow base at mas kumapit yung yellow na eyeshadow. So yan. Ganyan siya. It's not a face paint, guys. But sa cream na ginagamit namin as para i-base yung eyelids. I mean, set yung eyelids. Or para primer sa mga eyeshadow, light eyeshadow para mas kita. Use one fluffy brush para dito. Kukuha ako ng yellow eyeshadow para dito. And that's what I told you, girl. Hirap talaga kasi laruin yung mga light colors when it comes to makeup. Kasi sometimes in makeup naman, we always want to do it like neutral. Pero pagka dark and colorful, na siya, eyeshadow, we find it very hard. Sometimes kailangan din natin ng konting imagination and everything. Sa makeup, creativity, kahit na hindi maganda yan, work mo yan, girl. Super malaki mo yan. Then after that, try ko tong sa color board ng Beauty Glaze. Meron din ditong yellow. So, lahat ng yellow na nakikita ko ngayon, yun yung gagamitin ko. Now, just simply put it and blend it here, my eyelid. Lahat ng yellow na nakikita ko sa color board is gagamitin ko talaga. Hindi talaga ako nagbibiro. Mga kaso. Yan, isang brush yung ginagamit ko. And as I told you guys, may nakita na naman akong isa pang yellow dito. At i-blend lang natin ito dito. Then kukuha lang ako ng malaking blending brush para linisin lang. Ayos. Ng very light na brown dito sa may edge niya. Para naman hindi siya mukha lang na but I will play also the color like yan. Magpi-blend naman sa pagka-yellow na. Yan. And after that, inuslian ko ng ganyan kasi maglalagay ako ng eyeliner. But, gagamit na lang ako ng brown na eyeshadow as eyeliner. Pinagdugtong ko dun sa waterline. Then dito na papasok yung magic. Wow! The magic, I have it. So, ito nga. I have this handy yan na colored liner and this CM2 baka yun yun. So, ito, ganito yung shades niya. So, I will use this one para mas yellow na yellow. Ewan ko kung may ikinaganda ba to sa aking look.
maglalagay ako ng lashes. Contour ng Best Cosmetics na for sure. And lahat kasi ng brush ko is naka-brush guard siya. So, para din siya magbusal-sal. Then, for the blusher naman, I will use this Best Cosmetics ulit na title. Para naman sa highlights, Best Cosmetics ulit. O, diba? Pakyo na Vice. So, baka naman Vice ganda. I really love the powder ng Best Cosmetics dahil first time ko talaga siya na-try at na-try ko pa siya bago ako umalis. So, I'm very sad na hindi ako nakabili ng ibang product nila. I like the eyebrow pencil and eyebrow mascara. Then, also the lipstick na ano ba yung lipstick ko? Isa lang yung nabili ko. Nalulungkot talaga ako. Yung kanyang chuk-chak. I really like it. Yan, ito siya. Ganda-ganda niya, guys. Bakit di ako nakabili ng marami? So, yan. Ganda pa ng style. May mga engraved na stars. Parang tattoo niya, diba? Oh my God. I really like it. I really love it. Hindi lang talaga like it eh. Kahit wala akong filler sa baba, nagmukha akong may filler. Magic! Vice in that cosmetics. Diba? Gumagamit talaga ako ng mga ganitong brush pagdating sa highlighter because I want to be very defined kung saan lang ako magka-highlights. And I like it. I have this yellow glitters ng NYX. Oh, so nice. Then, hindi na ako maglalagay ng mascara sa bottom lashes kasi I don't want to ruin it. And I kinda like it na. Naging na siya. So, yan. Itong chuk-chak na lang. Bet na bet ko kasi talaga itong chuk-chak ni Vice Cosmetics. At, yun nga. Ganda. For the final touch, I will use this Bella Bonita na tinted water gloss. So, ang tint niya kasi is hindi naman siya actually tinted na tinted. Kasi, para siya may touch lang ng peach and pink. Then, for the final touch, I will use this Lux Organics Beauty Mist by Mami Ann Klutz. So, yan. Ayusin ko lang yung hair ko ng very, very light at babalik ulit ako para man-touch na itong aking look. So, ito na guys ang aking final look para dito sa ating yellow color of the year 2021 look. So again, thank you guys for watching this video. At kung nagustuhan niyo po to, please do like, share, and subscribe on my YouTube channel. At para po update kayo sa mga new videos na i-upload ko, please click on the notification bell para update kayo sa aking mga new videos. And again, mga kaso, thank you and I really miss you guys. Thank you and God bless. See you and more vlogs here in Qatar. Thank you so much.